What's up guys? Meron lang kaming huling hirit sa tag-init. Kasi recently lang medyo umuulan-ulan na at nandito kami ngayon sa Villa Filomena sa Indang, Cavite. Medyo napaaga lang ang dating namin kaya naabutan pa namin sila na naglilinis ng pool, which is yung ilog din. Sulit na rin for only 200 pesos. Malapit pa. It's just only 2 hours away from Manila. Meron pa silang swing, madaming pool, hanging bridge, at pwede ka maglakad-lakad sa farm dito na merong ostrich. Angas no, ganyang kalaki ang mga panabong dito. Kasi nilaki ng tao, kaya pag nilagay mo ng tari yan, nako, gakatana ang laki. It's just fun to spend time with family and friends during this summer kasi napakainit no? Grabe pa, sa totoo lang. Wala pang swimming, nagkaka-sunburn na ako. Pero speaking of sunburn, hindi ka magkaka-sunburn dito dahil sa dami ng puno sa paligid. Kaya hindi ka manghihinayang sa skincare mo. Kaya ano pang hinihintay mo? Tara na!